everyone! Ngayon po i-unbox natin yung kagandahan ng product na to. Actually, magwa 1 week pa lang akong gumagamit nito at nakita ko talaga yung result na napakaganda. Kasi marami nagsasabi nito, marami din ako napapanood about dito. So, ito-try na natin po. Nagilamos na ako eh. Try natin po. Konti lang po. Ito kasi tumatagal daw siya ng 6 months. So, ibig sabihin tipid. Try natin ah. Konti-konti lang. Yan. Tapos dapat syempre pantay. Ang paglalagay po natin dito is paikot. Ganyan. Lalo na pagka nag-streaming kayo, maganda itong gamitin kasi hindi makikita yung nakakatanggal din siya ng mga lines. Mga lines sa mukha. Yung wrinkles, tapos minsan meron na siyang makeup base na siya. Makeup base. Tapos may ano na rin siyang SPF 15 na may protection na rin sa radiation. Ibig sabihin maganda talaga siya. Ang eye bag ko. Sobrang nagpupuyot ako sa live streaming ko. Nag-host ako eh. Syempre as a host, kailangan maganda ka sa monitor ng mga tao. Sabi nga lang nila edited yung mukha ko. Sa way lang yun ang pag-makeup ko. Kailangan din kasi i-massage yung mukha para hindi siya saggy. O, ayan, diba? Ay, sa malapitan, ganyan siya. Ayan yung effect ng Iwhite facial cream o 3-in-1. Sa Watson ko binili to na 195 pesos lang siya. So, ang mura niya kumpara dun sa iba kong binibili. Mas mahal. So, ito try ko siya. Maganda naman ang kalabasan nito sa akin. O, kapag kaganyan, lugay mo lang buhok mo. Para makikiparty ka na. Tapos kung wala ka lipstick, kagat-kagatin mo ang lipstick lips mo. Red na. O, ayos ng konti sa kilay. O, pwede nang mag-party. Pili na po kayo sa Watson, 195 pesos lang. Napakaganda po nitong ganito. Palitan nyo na yung mga brand nyo kasi eto na ang papalit. Younger looking skin na ako. Bye-bye! Pa-follow naman po nito ng YouTube channel ko. And then abangan nyo po ako sa Bigolive. Just sweet cyborg po, wala po itong underscore. Sweet cyborg lang sa Bigolive. Nagsi-stream po ako everyday. Thank you, bye-bye!